Yan, bumili tayo guys ng ano, bagong cabinet. Bagong, the second hand. Limas St. George. Nagkakalangadang net. Kayat ni tita ko na eh. Turta natin yung ibang tinaw. Good morning mga ka-dragon. Another day, another vlog. And guys, Monday ngayon. So, back to work na tayo. Marag na naman tayo guys. Mga ka-dragon, bali yung natapos na rin ni Kuya Joby at ni Daddy Richie. Yung aming shade, sunshade dito sa aming tindahan. Yan, thank you Kuya Joby at kay Richie sa effort. Ayan. Bali, guys, magluluto ako ng ngayon, ng binaggoongan with talong. Dahil marami na tayong talong ngayon, magtutuwa rin tayo para at least mapakinabangan natin yung ating mga talong. Yan, mamimitas kami ng antipasiyo para meron tayong pangdagdag sa ating paninda. Okay, let's go! Back to work! Luto tayo ng pancake. Ang ganda ng view dito sa likod, oh. Wow. Nakapatanim na sila ng sibuyas. Ayan, magluluto din tayo guys ng pancake. Ito ay galing kay Sir Robert. Meron tayong pangdagdag sa ating paninda. Yan, dinala na rin namin yung ibang mga dito, mga canned foods, yung mga spam. May pang-almusal. Corn beef. Yan, pwede rin namin ibenta yun guys. Mag-spam silog at corn silog tayo. Ito lang siya ng konti. YC. 75. Imported eh. Pwede 75. Ay, dyan na. Dito sa loob. Medyo magkakaroon. Aray, konti. Yan, bumili tayo guys ng bagong cabinet. Bagong, the second hand. Kasi hindi na kinakaya nung Napadaan si Kuya Ulan dito guys. Kilala niyo pa ba si Kuya Ulan? Doon kayo sa dulo. Halay, mamaya na sana punasan yung kabigat. Ba't kabigat? Ay, buhatin mo dyan. Nagtaga rin ni tita. Sarapan niya. Mabigat at kalaki yung mga salamin. Oo, parang heavy duty siya. Ba't kakapal? Pero maganda siya guys. Nabili lang namin ng 1.5. Huwag naman pinakira yung pan. Puro kasi siya, glass. Kumusta ka na ngayon, Kuya Ulan? Sibuyas na yan. Yayamanin na to si Kuya Ulan. Makapaldo yan sa sibuyas na yung tao. Sana makapaldo rin si Kuya Ulan. Nag-ano na siya ngayon guys, nagsisibuyas na. Mas malaki kasi yung kinikita nila sa sibuyas. Bali yung sibuyas niya dito lang sa malapit sa tindahan. Napadaan siya dito, nagkape. Thank you, Kuya Ulan. Naubos mo na yung kape, ma? Naubos mo na yung kape, ma? Oh, yehey! Meron na tayo. Ang kapal niya, ang bigat. Madi daw mabagkat, guys. Ano yung pinuhos niya yan? Hindi, andyan lang sa may Bakit hindi na Di, paano mo nalaman na binibenta niya? Bakit hindi na Bakit nagbukas? natin Yan,
Kape muna tayo guys with pancake. Syempre with honey. Sarap. Honey syrup. Hindi na kami magpapandesal. Magkano ang benta natin dyan? Nilanggam na rin. Sampa? Guys, mag-harvest kami ng talong guys. Ne, nagadunay. Mayroon kaming konting ibinta. Pangdagdag lang sa ano. Yung mga sirang talong, tanggalin. Tanggalin ko. Sige, kunin mo na yung ante. Pwede na yan. Ay, ano na lang natin. Nagbabayulit. Pero dapat tumabunuhan ulit ang taste, no? Kasarap lang, ano, mamitas ng gulay everyday. Tsaka ang kagandahan, malapit dito sa aming tindahan. Doon na kami magpapakalayo-layo pa ng ano. Siyempre, hello Kuya Arnel. Good morning. Ano yan? Hotdog. Sabi ni Kuya Arnel, uy, nagpipitas na sila ng talong. Naimasan ni ate ag buro si di ko kasi marunong aldaw. Ayun ante o kalaki. Dulo. Dapat to ante mabunuhan. Pero kaya tayo pwede mag-ubuno na naman. Para mag ano yung mga bulaklak niya. Ala. Dami ulit bunga tong aming bell pepper. Napalitan na yung ano dapitas ni tutay ni sa tulog ta tanggalin na ayun panti sa kabila ka dami apat yung pananabat ito na yung mga kamatis namin ina nagtumbahan naman na maraming kamatis lapit-lapit na rin maghinugan. Pwede bang abunuhan to ante kahit marami ng bunga? Yan yung iba nasisira. Ito yung ibang dahon. Hindi mo naman kailangang madahon. Mahalaga yung bunga. Dami eh. Ito guys, napakaraming bunga itong aming sili. Nagkakatumba na nga yung puno. Sobrang dami. Daming bunga. Ang ganda nito pag nahinog. Wow. Ito guys, nahinig na. Pulang-pula. Pwede na to sa pang-sisig. Diba? Alam nyo ba guys kung magkano to sa palengke? Kung ganito kadami. 10 pesos. Diba? Laki ng tulong to sa amin. Grabe bunga. Dito sa ilalim yung mga hinog eh. Ito meron pa isa. Ang laki ng ano niya oh. Bunga. Dami. Natumba to oh. Ano pa yun? Natumba.
Tipay na eh. Na, doon na harvest ni tita. Tingin ko na eh, okra. Ang dami na namin nakuha dito sa sitaw na to. Kahit hindi siya masyadong kagandahan yung aming sitaw, pero sagana naman siya sa bunga. Maganda na ala ni tita na eh. Favorite na mga radti gulay. Na. Dami mangga. Oo nga te. Sakto ante, may panghalo tayo sa kalabasa. Bigyan kami guys ng aming kapitbahay ng kalabasa. Marami kasi nilang na-harvest. Parang ang laki ng kinita nila dun sa kanilang kalabasa. Kini pa kayo yang ada eh. Kanina. Tiger. Oh, pala ko Edgar na. Hindi ko lang anak ko. Adumot na tabungan na. Puro kas ano. Ayun panti o yun. Tanante. Hintan, baka sangsangit ni Gigi Jayon. Ang kadwa na di tindaan. Pakatin ni. Tara na, walang kasama si GJ. Yung mga manok kasi, inaano nila, kinakalkal yung lupa. Akin na yung kunante, hawakan ko na lang. Sitaw. Ayan guys, dami namin na-harvest. Yun, kayat ni tita ko na eh. Turta natin yung ibante na. Wala kang kung sa Walang spray yan. Anante. Agas bandog mo. wala. Ay, grabe rin kasi yung pagod natin dito nung nagbungkal. Mano-mano. So, ito na siya. Napapakinabangan na namin. Okay. Ite, bili gulay ko ng buta. Gulay kayo dyan. Gulay kayo dyan, bili na kayo. Talong, sitaw, okra. Ay ko nang gumagawin, ba't yung pinagbagbuman? Bagong pitas. Nakadalay. Kita ko man. Yan na. Ito na yung ating sabay. Mag-iwan ko lang naman. Kaya pagkita na. Yan guys, lagay na natin. Wow. Yeah. Sino eh? Kapag na yung sino? Wow, sarap. Guys, magpapakbet din tayo. Ginisang gulay. May sitaw to, Gina. Sa ilalim. Sarap. Ah. Meron na tayong gulay. Magigisa pa ako ng pinakbat. Tignan ko lang. Ah. Gimas St. George. Nagkakalangada gudne. Iisang Yung isang itsura, guys.
Pare-parehong masarap. Kulay naman. Oh. Magigisa tayo guys with alamang and taba ng baboy. Meron tayong karne, meron din tayong gulay. Para balance. Ayan na nga mga ka-dragon, pangalawang luto na namin ng binagoongan sa talong. Na-sold out agad. Diba? Sarap ba naman ang aking alamang? Hindi maalat. Sarap na naman tayo guys. Sana or chicken pa lang yan. Play ka na kapatid. 146. Ayaw, Ben. Wala kang tao dito. Lito na naman. Sabon pa sa mga yung makasip ko yan. Uy! Kaya may sisig ka pa dante? Case mo yung Mayan. Wait lang, yung mga tata. Sayang yan. Baka pala mo, nag-school niya yung ako dyan. Ngayon na lang ba? Nakaplug ako dyan. Medyo nakakot ka na. Mag-iisisikat ka na. Pabili, ang umay. Sampo. Tama si Dopeng. Pabili po, Taro. Pabili po. Anong flavor ng umay? Kala mo. Huligan. Huligan. May pa palang forward na siya. Daya, binasa mo. Uy, ano actually wala tao? Ano naman sa akin? Alauna na ba nga? Stick na tapos na natin. Dami na sa ganta. Kanina yung tarang dalawa, dalawang red velvet. Dito po. Ayaw kaya mang daw chocolate, bayan na. Hindi ko alam kung anong unahin ni ate. Sa kanya. Tapos, dadalhin ko doon. Dadalhin ko doon. Dali. 29. Mamaya ka na makuha niyo ka. Nang? Yukan! Hoy! Galang, galang. Yun. At may kulay ka pa? Pinag-uungan na lang. Wala na magpang Wala yung kaya sa anin ito. Oo, dubi ako. Ate, dalawa ko yung large na pwede. Nakakaroon na sa loob pa? Kahit ano daw? Naka-dragon din na kami makahugas ng plato at sobrang gutom na. Guys, tingnan niyo itong kanin ko, guys. Ito? Itong. Alam, mga tira-tira lang yun sa amin eh. Nakadami yan, di ka lalaking kaldero. Ay, buwa. Marami kasing kakain. Bali, apat na yun. Apat na yun na sa akin. Sinalina na. Tipo rin Hindi madami kasing nag-design sila kaya dapat makabili na rin tayo ng rice cooker na malaki. Saan ako nakakita ng gano'n? Ano? Bandag? Paldo? Manog kami, guys. Okay lang, paldo man. Walang hinto. Okay lang yung walang hinto kaysa walang binta. Kasi nakaupo pa lang dito, walang ginagawa. Kaya nagmirinda na ako, guys. Katibang mga laga na yan. First prize.
Ngayon lang kami, as in ngayon lang kami guys naka-upo. Opo, ng medyo matagal, mga 2 minutes. So yun mga ka-dragon, napapansin nyo, Nalimutan ka? hindi na ninyo nakikita si Unsang dito sa tindahan. Nag-decide kasi siya na tumigil na sa pagtitinda kasi nagkasakit siya tsaka hindi na niya maintindi yung pamilya niya. Then kasi si Dan laging super busy yan sa bukid. Pati gabi talaga doon na sila natutulog sa kubo nila doon sa bukid. Kaya walang nag-iintindi sa mga anak niya. Kaya mahirap din talaga na pareho silang wala sa bahay. So ayan, kaya hindi na siya nakikita dito guys. Sa mga nagtatanong dyan, Kaya may hiring. kaya hiring Pero sabi ng Tiligaya, wag na, tayo ng kunna. Sabi ng Tiligaya, Kaya mo pa? sabi ng Tiligaya, Antay? sayang daw yung iupa Kaya mo pa? Kaya wag na lang daw. Oo, kate. Wala. Magkukuta. Hindi kang kukutan. Hindi mag-dito muna ako. Hindi eh. Kahit may kwan. Sabi niya nga, day off niya nga daw, sa isang linggo daw, day off niya daw isa. Para kwan. Isang linggo daw straight. Diop niya daw. Hindi ah. Kala ko straight. Lang para makalaba rin ako. Pero Sabado, Linggo, mag-close na lang tayo para hindi naman tayo Tsaka para may time din kami Para ma-miss tayo Hindi ng mga para makablog estudyante. tayo ka rin yan. Tinanong ko sa Tiligaya, ang Tiligaya, mamili ka. Magtinda na lang tayo o mag-vlog. Mag-vlog eh. Sabi niya, wag niyo rin alisin yung vlog eh. Alam niyo doon lang ako kumakape. At laging gipit. Sabi yung gipit ako guys. Pero maganda sana kung nakakapag-vlog, nakakapagbenta. Kailangan ang hirap din namang gawin kasi full time, ang hirap i-manage ng oras namin kasi talagang maga pa lang nandito na kami. Paano pa kami makapag-vlog sa ibang lugar? Talagang dito na lang sa malapit. Kaya tiis-tiis na lang muna kayo. Pero siguro mga sa sunod na na buwan, Meron na. mayroon akong isang kinakausap na baka sakaling Ayan. mapapayag ko siya na katuwang namin dito sa tindahan para naman at least makapag-vlog din kami. Mga daliri namin guys, hindi na pang dalaga. Naglabasan ng mga ugat. Lalo ako, Ang taba ng ugat! Talagang kwan na eh. hindi mo rin maiwasan. Kaya Oo, galabasan yung ugat eh. magluto ka, tapos magtimpla ka Oo, ng milk tea. Hugas ka, kaya Burger, milk Ako tea. naman, maghapon ako dyan sa may kalan tapos may kukunin ako sa rep. talagang Dukot ka ng ikot dukot sa rep, sobrang lamig. No choice Naninigas na nga yung mga ganito ko. Pero okay lang naman. At may Lalo eh, kakabilang lang ng Tiligaya nung nakapal mo siya. maghapon namin. Nakailan ka, te? Nakailan ka ngayon? Nakaado tayo kung nanakid din. Sabi niya, 8,000. Ay, hindi, kanina yung tanghali. Update pa lang yun. Huwag mo na maging Wala kung ilan na lahat. 11. Ah, Ay. salamat sa Diyos. Oh, wow. Sana bukas ulit. Ganyan. Thank you, Lord. Parang maganda yung pasok ng tulungan. Oo. Maganda ang pasok ng 2026. sana magtuloy-tuloy na. Nakabilang. Kaya kahit mga pagod pa, Nakabilang kayo ng kasi gaya. hindi na namin maharap. Siyempre, agas niya rin sa kone kadayang nilutong burger. Nakabilang kayo, Sabi man. ko kanina eh. Ako din magbilang. Dalawa kami dumating. Oo, pang pinali kayo, ante. Ante Ligaya, pang pinali kayo. Tapos iulit kayo ng ulit, nag-aaway na kayong dalawa. Hanggang sa nagsabunutan na kayo. Dusi ko, alay, ng 15. Ha? Hanggang sa may mapuna, may mapuna. Mamaya may mag-aaway na. Alay ko na. Talaga, dati doon. Sige, mamaya, experience niyo yung pinaka... Huwag sa pinali kayo ang magbilang. Kasi iyan kwan lang yan. May magbili pa. Siyempre, ano yan, isang bilangan ko lang yan, hindi ko pa na double May check. nagbili ante. Yung Malay mo may last, naipit 500 na plus. kulay violet. Ay, violet. Kulay blue. Hindi niya nabilang. Kaya pala wala na yung mga takipito. Ay, nakakawala ng pagod na kung yung malabo Tinago na yung takipito kaya wala nang yung benta mahanapan. mo sa maghapon. Parang wipe out yung pagod. Yung lalaki kanina. So, ayan mga ka-dragon, ayan. Mamaya, magliligpit na kami at paggabi na. So, pahipahinga naman kami. Nante. Opo. Maglaba pa yan. Maglaba pa ako guys. Nang yan Ikaw ako. maglaban. Ayan, thank you so much po sa panonood. Kahit na dito lang kami sa tindahan, sana ay huwag kayong
sawang manood. Please lang guys. Don't skip ads mga Thank you ka-dragon. so much po. We love you all guys. I love Good you. night. Good night.